ulo ng mga nagbabagang balita. Motion for inhibition inihain ng kampo ni Bantag sa preliminary investigation. Industriya ng mushroom isinusulong ng isang young farmer sa Benguet. Mga universidad at mga pribadong sektor sa Baguio nagsama-sama sa pagsalubong ng Pasko. At kultura ng Guam pinapanatiling buhay sa pamamagitan ng sayaw. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Suspendido muna ang preliminary investigation ng dalawang kaso ng murder na inihain laban kay dating Bucor Chief General Gerald Bantag. Kung bakit alamin kay Charles Limon. Pero sir, kayo na pirma. Ano po ang masasabi niyo doon, sir? Ayokong baka makiba yung Kasamang ilaban o Igorot Lawyers for Bantag, nagtungo si dating Bucor Chief Gerald Bantag sa Department of Justice. Ngayong araw kasi, nakatakda ang preliminary investigation sa kasong murder kaugnay sa pagkamatay ng radio broadcaster na si Percival Percy Lapid Mabasa at ang itinuturong middleman na si June Villamor. Pero naudlot dahil nagpila ang kampo ni Bantag ng motion for inhibition. To the prosecuting, to the investigating panel. So they receive it and then furnish the NBI, the PNP, the private complainants, the Mabasa family, and yung Villamor. So they were given 7 days from today to file their comment on our motion for inhibition. So we will take it from there after submitting the comment. It will be submitted for resolution, and then we will wait for the decision or the resolution of the investigating panel whether to inhibit themselves or not. Nilalaman ng motion for inhibition ang pag-question ng kampo ni Bantag sa pagiging patas ng investigation panel. The Secretary of Justice in all his pronouncements over the media has already convicted General Bantag. Hindi man siya ang nag-iimbestiga, but yung investigating panel is under his control. Ibig sabihin, whatever resolution that the investigating panel will issue is subject to his own review. Preliminary investigation should be conducted by the Office of the Ombudsman. That is very clear in the provision of our Constitution, Article 11, Section 13, Paragraph 1. May komento naman si DOJ Secretary Remulla sa pagharap ni Bantag sa preliminary investigation. Tignan natin, basta inhibition is not a question here. Hindi ho pwede. Igalang niya ang batas. Sana lagi niyang ginagalang ang batas. Diba? Mula ng simula. Una rito, noong Biyernes, nagtungo si Bantag at kanyang mga abogado sa Baguio Justice Hall. Bitbit niya ang sagot sa sabpina na ipinadala sa kanya ng investigating panel. We had it subscribed lang sa City Prosecutor noong Friday. Ang purpose namin doon is kung hindi papayagan ng panel of prosecutors na isuspend ang proceedings dahil sa aming motion for inhibition, ay sana ipafile namin yung counter affidavit ad cautelam. Meaning it is a precautionary counter affidavit anticipating that whatever happens doon sa motion for inhibition namin ay at least nakafile na kami, hindi na kami mati-technical. Dahil dito, pansamantalang suspendido ang preliminary investigation. Aantayin sa loob ng 7 araw ang komento ng NBI, PNP at Pamilya Mabasa tungkol sa ipinilang motion for inhibition at kung ano ang magiging resolusyon ng investigating panel. Magpapatuloy lamang ang preliminary investigation pag nakapaghain na ng sagot ang mga nabigyan ng kopya ng motion for inhibition. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagkaisa sa pagsalubong sa Pasko ang ilang universidad at mga pribadong sektor sa Baguio City. Ito raw ay tanda ng pagbangon at pagkakaisa. May kwento si Sofia Pagaduan.
Isa sa mga tradisyon sa Baguio tuwing Pasko ang kantata ng University of Baguio. Kaya sa pagtatanghal muli nito matapos ang 2 taon, si Ada, tiniis ang siksikan mapanood lang ang tradisyon na ito. It's my first time and since dito po ako nag-aaral, first time ko din pong ma-encounter yung mga ganitong kadaming tao. I feel overwhelmed kasi for 2 years, ngayon lang ulit, nagkaroon ng ganitong event and ang daming tao and yun, overwhelmed po sa mga nangyayari. Si Roshane naman at kanyang mga kaibigan sinadya pang puntahan ang nasabing pagtatanghal. It's very important kasi ngayon na mahirap na yung mga pinagdadaanan ng mga tao, I think it's important na mag-work together yung universities to help the students, especially sa mental health, and nakakatulong tong mga Christmas events para maging united and magtulungan nga po. Ang kantata ay isang tradisyon ng universidad para sa pagsalubong sa kapanganakan ni Jesus. Ilan sa mga awit dito ay sina Jamie at Hannah. The Lord's Prayer, the birthing of Jesus, and ang Pasko ay sumapit, I think, to resemble the holiday spirit and to get everyone more excited about it. I think the nice thing about UB partnering with SM is that University of Baguio was exposed more to the people of Baguio. I know it's famous already, but other people got to see what our school can offer to others. Tema ng kantata ngayong taon ay ang pagbangon. Libre ang panunood ngayong taon dahil sa pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sektor. So, what's new? Siyempre, venue kasi usually ginagawa namin siya sa gym, sa UB gym. But now, we are in SM. Para naman at least we were able to show our talents to everyone. Kasi pag nasa gym, di ba, siyempre, ilan lang yung nakakita. At least dito, marami. Pwedeng dumadaan, nakikita yung mga kumakanta. Ang pagtatanghal ay alay daw sa pagbangon ng lungsod. So as an education institution, hindi lang naman kami nandyan para to hone our students, diba? To give them a place to study or for them to have their education. But also we also have that thing that we want to give back to the community. We are also training our students na makitulong din tayo sa ating mga kapwa. Share something that what we love and give it out to them as well. Parang ganun. So that's why we have charities, that's why we have outreach programs, that's why we have events such as this. And eventually, sana mas ma-expand namin yung event na ganito. Parang mas mabigyan namin ng meaning, the meaning of Christmas and the meaning of communal spirit. Nitong unang linggo ng Disyembre, sabay-sabay na pinailawan ng 3 malalaking universidad sa lungsod ang kanilang mga dekorasyon. Nagkaroon din ng lantern parade at pag-iilaw ng Christmas tree. Hangad nito ang pagkakaisa, pagsusulong ng dekalidad na edukasyon at makulay na selebrasyon ng Pasko sa syudad. Atin namang silipin ng isang mushroom farm sa Tuba, Benguet na pag-aari ng isang young farmer. Kanyang advokasya alamin sa kwentong ito. 25 anyos na si Dale. Pero imbis na pasukin ng mga patok na industriya gaya ng IT o mga korporasyon, iba ang kanyang napiling pagtuon ng pansin. Na-inspire tayo sa mga farmers dito sa Benguet. And nakita ko po na ang population ng farmers dito is bumababa and ang age nila is almost matatanda na. So naging concern ako about food security and nakita ko na kailangan talaga ng maraming farmers. Isa sa kanyang ginagawa ngayon ay ang pag-aalaga ng African nightcrawler. Medyo... Ayun naman. Dito. Sagot daw ito sa kakulangan ng pataba sa bansa. Ang pag-aalaga ng African nightcrawler ay madali lang. Kasi ang gagawin lang natin is maghahanda lang tayo ng compost pit kung saan may kakainin ang ating worms. So bali, ang kinakain ng ating worms ay mga organic. Ito is natural. So, pinoproduce siya ng ating African nightcrawlers. Ang difference niya naman sa ibang pataba or yung commercial is synthetic. Bali, ang ating product is wala siyang halong chemical. Kumpara sa chicken dung, wala raw amoy ang vermicast. Kanya itong ibinibenta sa mga kapwa magsasaka sa murang halaga.
Sawdust pinaka-main tayo ngayon na substrate. Gumagawa rin siya ng mga fruiting bag para sa pagpapatubo ng kabute. Pinaghahalo niya ang mga sangkap na sawdust o pinaglagarian ng kahoy, molasses o asukal, ipa ng palay, at minatamis na likido na timpla ni Dale. Dito, inililipat niya ang mga spawn o punlan ng mga kabute. Ang mga entrepreneurs. So pumunta ako sa mga malls, sa mga grocery shops. So tinignan ko ano bang binibili ng tao. So doon ko nakita na ang mga products pala may mga label, may mga brand. So ang ginawa natin is, ginawa natin yung sa ating farm. So binigyan natin siya ng pangalan and yun na yung Sanagi Farm. And nakita ko na may potential siya nung trinay ko na magbenta sa Facebook. So nung nakapagbenta tayo sa Facebook, doon ko nakita na pwede palang kumita sa agriculture. May mushroom tayo. May ag-stay zone na dito iti bagabon 30 to 45 days. Sinimulan ni Dale na magbenta ng 50 piraso ng fruiting bag mula sa puhunan nitong 1,700. Ngayon, umaabot na sa libo-libo ang kanyang nabibenta. Nagdadaos na rin siya ng mga seminar para maturuan ang mga kapwa-kabataan sa pagpapalaki ng kabute. Plano din niyang gawing negosyo ang paggawa ng mushroom chicharon. Payo niya sa mga kapwa-kabataan, huwag matatakot na pasukin ang mundo ng agrikultura. Kailangan lamang ng sipag, mabusising pag-aaral at mahabang pasensya para makamit ang pag-asenso. Isa siya ngayon sa mga young farmer entrepreneur na tinutulungan ng Department of Agriculture. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, adventure tourism ng Itogon balik sigla. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto, ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Balik siglang muli ang adventure tourism sa Itogon, Benguet sa pagbabalik ng Cordillera Mountain Ultra. Ito ay matapos ang 3 taong pagkawala nito. Magbabalik sa report Sofia Pagaduan. Alas 3 ng madaling araw,
Nagkita-kita muli ang mga running enthusiasts sa 2022 Cordillera Mountain Ultra na ginanap sa Tinongdang, Itogon. Sa pagbabalik nito matapos ang halos 3 taon, mas marami at mas mapanghamong mga trails ang nakaabang para sa mga kalahok. Isa sa mga lumahok ay si Donalyn. Isa siya sa mga sumali sa 50-kilometer category. Very challenging kasi sa start parang excited ka. Tapos pagdating sa top of the mountain parang ayaw ko na sumali sa next. Pero after yung race, anong next na race natin? Ganon ang tanong sa mga kaibigan. Labanan ng tibay, bilis at resistensya ang nanaig sa kompetisyon. Pagkatapos ng halos 5 oras at 38 minuto, itinanghal na ang unang kalahok na nakatapos ng 50-kilometer race. Ito ay ang 7 taon ng runner na si Christian. It's very special because I don't think you find other places in the Philippines that is so magical and so beautiful, like in terms of the scenery. It's just when you climb Ugo and the sun is rising, it's just like you get superpower. It's just like I can't explain it, but it's just a really, really nice feeling. Tatlong kategorya ang nakapaloob sa Cordillera Mountain Ultra. Ito ay ang 50-kilometer, 21-kilometer at 10-kilometer. Honestly, it's very hard for me because we haven't done it in 3.5 years. No? So getting it all back together, the coordination with the authorities, getting the homestays again to restart, working with the school and all of our marshals. It felt very chaotic, especially after 3.5 years. It's not easy to put together an event like this. Pero hindi lamang mga kalahok ang nakaramdam ng tagumpay sa nasabing kompetisyon, kundi pati na rin ang mga residente. Malaki po ang tulong nito sa amin kasi yung mga malaki ang kikitain nila yung mga nagtitinda, gaya namin na yung nagpupurdiya lang. Kinukuha nila kasi kaming nagluluto. Paraan din ang aktibidad sa pagbangon ng adventure tourism ng Itogon na apektado ng pandemya. Una po, pag may ganitong events, activity, marami din tulong. Una po sa mga homestay, store owners, transportations, yung mga kunting products namin, yung mga gulay, prutas, gano'n. Saka mga marshals, yung mga tanods, meron din mga naitutulong dyan. We hire a lot of people for the event. We create a lot of jobs through the labor for the trail cleaning, the marshals for the race, the homestays, of course, cooking. Everyone here, the people who sell snacks and food here in Tinongdan, we create our adventure economy around this area. Umaasa ang lahat sa muling pagbangon ng turismo sa bayan sa pamamagitan ng mga aktibidad na tulad ng Cordillera Mountain Trail. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sinubukan nyo na bang mamasyal sa Luneta o sa Burnham at kayo ay na-approach o kayo ay nakakita ng isang manghuhula? At of course, ito ay magbibigay ng unsolicited advice para sa mga namamasyal, para mga sumasadya sa kanila, para sabihin sa kanila ang kanilang future. Pero ito po ay hindi libre, either may fixed fee
or may donation pag ikaw ay nagpahula. Marami pa rin ang naniniwala sa ganito. Pero legal ba ito sa ating bansa? Is fortune telling legal, no, in the Philippines for those who are trying to make a living out of fortune telling? Fortune telling, whether for profit or gain, is not legal dito sa ating bansa. In fact, the same is a crime punishable under our revised penal code. And the act of taking advantage of a person's weakness, credibility, and or the act of fortune telling for profit is considered estafa under Article 316 of the revised penal code, yung other deceits. No? Ang sabi dito, the penalty of prison mayor and a fine of not less than the amount of the damages caused and not more than twice such amount shall be imposed upon those who defraud or damage another by deceit. No? So ito, any person who shall interpret dreams, yan, make forecasts, tell fortunes, or take advantage of the credulity of the public and other similar manner shall suffer a penalty of arresto mayor or a fine not exceeding 40,000 pesos. Meron dito tayong Supreme Court decision dito, ang People versus Scott. At ang sabi dito sa fortune telling ng ating Korte Suprema ay hindi rin pwedeng ang fortune telling to go unpunishable. Kasi nga inaamin ng ating Korte Suprema na dito sa ating kultura, marami ang merong weakness into trying to determine their future by hula-hula or by fortune telling. At sinasabi ng Korte Suprema dito, wala hong exact science na makapagsasabi kung what the future is in store for anyone. At kung nagkatugmaman ang hula ng isang manghuhula, ito lang ay tsamba. Susunod, kultura ng Guam pinapanatiling buhay sa pamamagitan ng sayaw. Ang detalye abangan. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya, o sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok, ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ipinakikilala naman ng isang cultural dance troupe mula sa Guam ang kanilang mga katutubong sayaw sa kanilang pagbisita sa Pilipinas. Kanilang hangad, masagip ang namamatay na kultura. May kwento si Charles Limon. Halos 600 kilometro lang ang lawak ng isla ng Guam. Kahit tila tuldok man ito sa lawak ng dagat Pasipiko na pumapalibot dito, kabaliktaran naman nito ang mayamang kultura ng mga Chamorro ng Guam. In Guam, Guam is a U.S. territory. We are U.S. citizens. However, we do have an indigenous culture. We do have a culture that existed over 4,000 years. Pero gaya ng iba't ibang kultura, unti-unti itong nawawala sa paglipas ng panahon. Naging malaking dagok sa kultura ng Chamorro ang mapait na kasaysayan ng isla. Our people went through near genocide because of the superpowers that existed in our island, and so our elders are kind of not so familiar with the dances that existed prior to Spanish colonialism, which was in 1521. Ngayon, misyon ng Gumarasan Acholate Cultural Dance Troupe na muling buhayin at mapanatili ang kultura ng Chamorro sa pamamagitan ng mga sayaw. Kaya upang maipakilala pa ito, bumiyahe ang grupo sa Pilipinas. Nag-perform ang grupo sa Session Road at sa Coronation Night ng Mr. at Miss Benguet 2022. Nag-perform din sila sa Filipino-American Invitational Golf Tournament na pinakamalaking golf tournament sa Asia-Pacific region. Naging posible ito sa pakikipagtulungan ng Sisterhood ng Guam sa Kapangan Benguet at mga iba't ibang grupo na tumulong sa kanila makapunta sa bansa. And so now, today, because of the work of Sina Frank Ramon, we're able to travel and connect and see the similarities and differences, most specifically the Filipino people. And so that's the reason why I chose the Philippines as one of the countries that I can try and create a sister relationship culturally and linguistically through the connections of different parts, different regions and different municipalities and the schools in the Philippines. Dalawa sa mga miyembro sa dance troupe sina Jennifer at Ansamolo na may dugong Pinoy. Tubong Bayambang Pangasinan ang magulang ni Jennifer pero sa Guam na ito pinanganak at lumaki. Because I was born on Guam, there are times where perhaps I don't know my own culture, so this trip is actually educating me on it. So just seeing their performance from the St. Augustine, it's like reminiscing and then making me more appreciative to my original culture, as to also learning the Chamorro culture. Si Ansamolo naman, tubong La Union ang kanyang ama at Chamorro naman ang kanyang ina. I experienced more of the Filipino culture than I did at home because usually I don't get the chance to spend a lot of time learning about the Filipino culture with my dad because we're both always busy. Noong ika-1 ng Disyembre, nag-perform ang grupo sa bayan ng Tagudin. Ikinagalak naman ng bayan ang pagdating at pagpa-perform ng grupo. Yung bang mga kabataan ng taga-Guam at saka kabataan ng taga-Tagudin, maliligayahan. And besides, the arts and culture ng bawat bayan or bawat lugar, may papakita ng Guam, may papakita rin ng Tagudin yung mga cultures namin, arts and culture namin dito. So, eto na nga, eto na yung resulta. Ang Gumarasan Acholate Cultural Dance Troupe ay parte ng Chamorro Foundation na isang organisasyon sa Guam.
Misyon nito ang pagsagip at pagpapanatili ng kultura ng Chamorro para sa mga susunod pang mga henerasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. 19 na araw na lang, Pasko na. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.